Beautiful. Hanapin mo yun. Alam mo ba masakit yung ama mo, Kuya Ruben? Sabi mo. Tiray mo. Tiray kayo daw yan. Wait. Upo muna, walang sayaw yan. Wala na sayaw yan. Eh di maupo na ako. Found you, I want to sleep around you. Tabot, nakatimba. And so I'm busy. Hi! Ka pa? Oh, basta may alak talaga nakagawa. Without your witness, my whole life Sa akin na, sa akin. so never Wag na! Wag na sa akin na, wag na. Wag na sa akin na. Dalawa? Ano yun yung ano yun? Wag na! Ako na. Yes!